online division ng AIM Global. Okay? Ang flagship product natin sa AIM World, flagship product natin is called iProtect. Wow. Okay? Door to door, company ang magdi-deliver in 200 countries worldwide. Credit card payment online, company rin yung tatanggap. So what is iProtect? iProtect is, first of all, may carrier yung iProtect. May carrier. Ano yung carrier niya? Carrier niya is a necklace. Yan. Turing ha. Carrier, ayan, tama na bubuksan. Ano ang iProtect? iProtect is a Japanese technology, heavily researched for 30 years. Naka-double patent sa US, so it's a US product. It's laboratory tested. Okay. So it's a category creator. Meaning wala sa buong mundo ganitong product, tayo unang-una maglalabas. So it's what you call category creator. It's not a food supplement, it's not a beverage, it's not a cosmetic product, it's not telco. So bagong category. Tapos naka-network kagad. Exclusive tayo online distribution worldwide. 200 countries. So what is iProtect? Pag nilagay mo yung iProtect doon sa carrier, sa necklace, inactivate mo. Within seconds, it will release a 2-meter protection for antibacterial and antiviral. In short, kunwari si Iha may tuberculosis, may pneumonia, may respiratory tract infection, inubuhan tayo. Yung bacteria, before it gets to us, it dies within seconds. Wow. May virus, may MERS, may SARS, may influenza, may colds. Pinatsingan ako. Bago umabot sa akin yung virus, dies within seconds. Wow. Tapos si iProtect, nauubos yung power niya within 2 months. So after 2 months, bukas, tanggal, tapon, kuhang bago, alam. May reorder. Yes. Consumable. Precisely. Consumable. Kung nakarinig na kayo ng ganitong klase ng product, which we call online product, may mga ganitong klase ng product 20 years ago, 10 years ago, 8 years ago. Kung nakarinig na kayo ng ganitong klase, you would heard of top earners earning something like 50, 100,000 US dollars per week. Wow. Because we're talking here not of provinces, we're talking here of countries. So anong positioning ng AIM Global? From 13 countries within 2 months to 200 countries worldwide. So mas mabilis to, online. Yes. So kunwari, binanggit mo Italy, kahit wala tayong office doon, mag-exist tayo. Pag dumami members mo ron, in fact marami ng members sa Italy, more or less mga 2,000, 3,000 na. Pero hindi namin masuportahan because wala tayong legitimate product na registered sa Ministry of Health. Good thing here, pag dumami sila sa AIM World, which is yung mga taga-AIM Global magpo-convert sa AIM World, pwede kami pumunta na Italy, supportahan sila. Yes. So bibili nyo mga 11,000 pesos. 11,000 pesos. May isang necklace, may 5 iProtect. So 2 months per sachet, di ba? 2 months per iProtect. So lumalabas 10 months. 10 months. Okay, business kit, may debit card na kasama. Na Visa Zeros, the Visa Maestro Zeros. So pag kumita sila, pipinduhin na lang nila. Wow. Anywhere in the world, converted na sa local currency. Tapos more or less same marketing plan. Magbabago po ba yung worth ng package? O hindi mo mabagong word ng For package. example, sir, global package is 11,000 7,980. na. 11,000. 11,000 delivered door to door anywhere in the world. Pero may minor tweak tayo ng konti sa marketing plan. Minor tweak. Ano yun? Kasi ang multiple heads, in some states sa US, kasi sa US, di ba, they have 50 states. In some, each and every state, para sa bansa. Iba-iba yung batas, iba-iba yung ruling when it comes to direct sales.
So in some states sa US, hindi pwede mag-exist yung existing marketing plan. Why? Because you are promoting multiple health. Wow. Bawal ang multiple heads in some states sa US. Kaya nga ang Yusana, ang Organico, walang ano yan. Walang multiple heads din. One head lang. For example, ang Yusana, one head. Na-maximize mo yung marketing plan. May re-entry. Re-entry sa ilalim na ng weekly. So madami nang dinaan. Sa ating ganito. Yung global package natin, may tatlong category. Bronze, emerald, diamond. So yung bronze package, siya yung 11,000. Yung emerald package, 43,000. Pero isang account lang. Ba't ako bibili ng isang account na 33,000? Di bibili na lang ng tatlong 11,000. Pag kumuha ka ng emerald, mas madami ka sa tatlong 11,000. Kasi times 3.5. So ibig sabihin, mas nakamura ka sa product. Kasi parang nag-full sale ka eh. Pero ang binary points ni emerald, 3,600. Laki din. So isang account, parang tatlong palo sa'yo. 3.6. Oh. Eh, kunwari, meron ka sa family tree mo, meron kang dalawang strong leg, tapos isang weak leg. Opo. So, dalawang palo. Pag may sumali sa US na emerald, parang 3 hits. Tatlong palo ka agad. Pero isang account na. Wow. Next package, bronze, emerald, diamond. Diamond. Yung diamond package, sa tingin nyo ilan? 7? Kawawakan mo kung 7, then flash out ka agad. Pag naging call mo sa Pilipinas, sa kasalang bansa, 55,000. 55,000. Binary points niya, 6,000. Parang 5 head. 5 heads po. Pero siya, times 6 ng 11,000. So, mas madami. Ba't ako bibili ng emerald and diamond? Kasi mas mura mo siya nakuha kumpara sa 6,000 binary points to. Tapos, 5 bangga ka rin sa'yo. Wow. Pero isang account lang. Sarap. Ito good news. While they're doing the business with Ingo, kunwari may requirement, personal reorder, group reorder, tsaka number of direct referral. Kunwari nakasampu siyang diamond package na direct referral. Tapos umabot siya ng 50 positional points. Biglang lalabas yung number 2 tsaka number 3 immediately below the number 1. So hindi sa ilalim ng weekly. Sa ilalim ng number 1 yung 2 and 3. Pag narating mo yung 50 positional points, and kapag nakasampu kang diamond record na package. So sure, may requirement. Hindi yung unang latagan pa lang, multiple heads na. Yes, you can be 3 heads, pero na-achieve mo yun through rank advancement. Pag hindi ka gumalaw, hindi ka mag-give 3 heads. Diba? So, pag naging global ambassador ka, saka umabot na ng 20 yung diamond package sa referral mo. Diba nakatatlo ka na, sisingit yung 4, 5, 6, 7. So wala tayong multiple heads na natagal kasi nga bawal. Pero part ng marketing plan yung multiple heads as part of incentive and bonus kapag nare-reach mo yung certain value. So wala multiple heads. Grabe. Ang option mo lang, bronze, emerald, diamond. Kaya go for diamond tayo. And as early as now, nakita nyo na yung flagship product ng AIM World, iProtect. Pinagagawa ko na yung second at third product ng AIM World. And then, paano ka magiging member ng AIM? Yun na nga, bronze, emerald, diamond. Member na ako ng AIM Global. Kung member ka ng AIM Global, parang MTP lang. Pero hindi ka lahap. Isang pares lang, isang set. Ng necklace, saka ng iProtect. Isang necklace, isang iProtect. Sabi mo na more or less 3,000 to 4,000 pesos to. Pag bumili ka ng isang set, lahat ng account mo sa AIM Global, activated na sa AIM Global. Wow! So, kung bumili ka isang set, mga 3,000 to 4,000, pagbukas mo na AIM World, lahat ng account mo na sa AIM World na. Copy-paste yung family tree. So, kung meron kang 4 na palo dito sa AIM World, sa AIM Global, inactivate mo sa AIM World, 4 na palo, yung taga-US mo, sumali, ng diamond, 5 ka, yun, yan ang innovation na AIM Global. Pro-distributor. From 13 countries to 200 countries. Product, unique, category creator. Wala pang ganyan sa buong mundo, tayo lang.
So kakaiba. Ibang company nag-i-innovate pero sablay yung innovation. Ibang company nag-aaway-away. Pero tayo, papalakas. Hindi lang pang Pilipinas, hindi lang po 13 countries, 200 countries. So ito yung year na dapat, tama kayo, walang tulugan. Kaya kami, gising pang gano'n. Kaka-Viber ko lang sa leader natin sa Australia, New Zealand, Italy, Spain, Las Vegas, LA. Pag nag-launching tayo, nag-pre-launch, global pre-launch campaign tayo, 2 months na, 2 months gawa ko. Within 2 months, ayan, meron tayong function room sa Las Vegas, pupuloy ng leader. Sa LA, Italy, Spain, Australia, New Zealand, Paris. Tapos naka-video conferencing tayo. We're here in Las Vegas, A-World. We're here in Australia, A-World. We're here in Italy. Sabay-sabay, may pag-launch na. Pre-launch pa lang yan. 2 months from now. Pag hindi ko mawala pumuntok, ewan ko na lang. Our market is the 7 billion Facebook users. Hindi lang Pinoy. What if may katsat kang taga-India? What if may katsat kang taga-China? 1.2 billion population. What if may katsat ka sa Indonesia? May katsat ka sa Nepal, may katsat ka sa Bangladesh, sa Egypt, sa Turkey. 100 million, 200 million. That's the opportunity. We don't need a physical office, a brick-and-mortar office, just sa mga 200 countries. But we can exist legally. Yun yung goal natin. We're the best onliner there is. Filipinos. Chika. Mahilig sa like, mahilig sa comment, mahilig sa share. Gamitin niyo to your advantage. So, isa kayo sa mga unang napag-presentan ko na na-record niyo. Yeah. Hindi pa kinawento ko lang. Kay John Mac, nag-Viber lang kami. Meet Dr. Kaya Connie pinuntahan niyo yung and our Facebook visionary ni John Mac, president, nakapost. Doc Ed Cabantog, A-World. here in Mr. Siya yung Cooks, iProtect. Okay. with ACI Orion team. Grabe. Thank you very much, Upline. Thank you very much. Grabe. Nakakabaliw. I protect. Meron silang magagawa. See you for the next 2 months.